Good day mga kamamshi, bali pupunta kami ng Pure Gold, pero bago kami pumunta ng Pure Gold, bibili muna kami ng bigas. Medyo matagal-tagal na rin kami hindi nagbebenta ng bigas, at ngayon nga bibili kami ng pansarili lang namin, pero naisip ko kapag sabi ko sa mga anak ko pag may bumili is pagbentahan na lang din, sayang din naman kasi. At ito nga, napadaan na kami dito sa mini court, malapit sa amin, o diba, kahit gabi na marami pa rin naglalaro. Kung hindi ako nagkakamali, siguro mga 6 PM na yan. Bali malapit lang naman yung binibilhan namin ng bigas dito, ano lang, mga isang kanto lang. At mamaya nga pupunta kami ng Pure Gold kasi payday ngayon, kahit paano is yung sahod ng asawa ko is makakatulong pandagdag dito sa pamimili ko sa tindahan. Syempre sa pang-araw-araw namin dito kami kumukuha ng gastusin, kaya kapag sumahod siya dito rin ang puntay, magkano lang naman yung sahod niya. Katulad ngayon is hindi pa umabot ng 7K in 2 weeks. Kensanes katapusan kasi ang sahod niya. Pero kahit paano is thank you Lord kasi nakakatulong dito sa amin ang aming tindahan. Kasi kung sahod lang ng asawa ko, naku, kulang na kulang talaga. Kasi maliit lang naman yung puhunan namin dito, kaya tamang tamang imbis na makautang kami sa iba, sa ibang tao, sa ibang tindahan, dito lang talaga sa tindahan. Kaya syempre kailangan bayaran din namin ito. Dito na kami sa bilihan ng bigas. Bali 25 kilos lang naman yung bibilihin natin kasi yun lang yung budget natin. Kasi pupunta pa nga tayo sa Pure Gold niyan. At ito na nga yung binili naming bigas, medyo mura-mura kumpara sa Coco Pandan. Dati-dati kasi pag bumibili ako Coco Pandan, pero nang once na natikman ko to, nagustuhan ko rin naman siya kasi maalsa tapos buwaghag din, di ba? Masarap isangag. Ibon. Happy boy. Mama, nakita ko post niya Tita Enchen. Pumunta sila, kasama niya sila Ate Deng. Ngayon Ayun. sila. Namasyal sila sa Galang. At ayan nga, pagdating natin, nag-ready lang tayo ng konti, pupunta tayo ng Pure Gold. Habang hinihintay ko yung asawa ko kasi nang hiram ng motor kina Papa. Kasi sasama si Bunso. Kapag hindi kasama si Bunso, pwede ng motor, o diba? At eto na nga, nang hiram kami ng motor kay Papa para pumunta ng Pure Gold. Ayan, bali, short video lang tayo dito sa Pure Gold kasi nga, nalubat na ako niyan. Tara, pasok tayo, kahit maiksing video lang. Ayan, share ko na lang din. Buti na lang talaga yung asukala nila, hindi pa nababago ng pwesto. Kaya tuwing unang pasok ko, asukal talaga yung kinukuha ko. Kasi yan, tapos na tayo niyan. Bali na check out na yung mga pinamili natin, pero kung mapapansin nyo naka-standby pa kami kasi hinihintay ko yung asawa ko kasi umuwi siya. Nung nasa counter na kasi kami, akala ko naiwan ko yung ATM niya, kaya lang nung umalis na siya, ayun, nakuha ko pala sa bag ko, nakasiksik lang. Kaya sabi ko nito paktay, magagalit sigurado yun. Anak, ano pa nito, tricycle yung dala niya. Tapos kung mapapansin nyo, lahat ng pinamili namin, pinaplastic niya. Hindi ko kasi namalayan, pinaplastic niya lahat. Hanggang sa tinawagan ko na nga yung anak ko, sabi ko, pabalikin agad yung papa nila kasi nakuha ko na yung ATM. Tapos ang binayaran pala namin dyan is worth 9,700. Ang sahod ng asawa ko is nasa 6,400 lang. Buti na lang din talaga is may cash akong 4K. Kala ko talaga short ako, kaya buti na lang talaga nagsakto lang. Ayan, sang katutak, diba? Sabi kasi ng asawa ko para daw pag may bumili ng yelo, hindi na ako mamroblema sa plastic. Ayan mga kamamsyo, diba? Laking tulong din sa amin ng tindahan. Dahil kung yung sahod lang ng asawa ko tulad niyan in 2 weeks 6,700 or 6,400 lang yung sinahod niya, o diba kakasya ba yun sa amin, nangungupahan kami, tapos apat yung anak ko, hay nako, ayos, thank you Lord. At kahit nga may tindahan kami, minsan talaga nakakaranas pa rin kami ng pagka-short or kakulangan, pero ganun pa man, pray lang, talaga naman nakasurvive pa tayo sa araw-araw, katulad niya, diba nakapag-Jollibee pa tayo. Paminsan-minsan lang naman. Ayun lang mga kamamshi, thank you for watching, God bless you all, and Jesus loves you.